Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about web development using PHP and MySQL. In this video, we will talk about Lesson 3, which is PHP Essentials Part 1. So let's get started. PHP Syntax. The following list are the topics that we will going to discuss in this lesson. Number 1 is the standard PHP syntax. Next is, we will also discuss how do we embed PHP within HTML. Number 3 is PHP comments, and also we will going to talk about case sensitivity in PHP. So we will going to have our demonstration right now about sa mga PHP syntax. So let's dive in. First things first, ang unang-unang bubuksan natin is yung ating text editor or code editor, at ang gagamitin for this tutorial will be Sublime Text. Binura ko na yung unang nakalagay dito na index. So sisimulan ko lahat from scratch. Secondly, kailangan siguraduhin nyo nakabukas yung inyong Laragon. Typically, pwede nyo munang i-check dito kung naka-open ba yung Laragon, pero pag hindi nyo nakita, you just have to double-click the icon from the desktop. Minsan kasi kapag na-close mo yan, akala mo nakasara siya, pero actually nandun lang siya sa system tray. Ang ginagawa ko dito is binababa ko papunta dito para madalas ko siya o kagad ko siyang makita. Kaso parang 3 instance yung nagra-run, so i-exit ko muna lahat para sure lang. So again, i-open ko yung Laragon and just to make sure isa lang yung instance na nandun. Again, pag na-close mo yan, nandun lang yan. Okay? So, next is i-start natin yung ating local virtual server na Laragon para magamit natin yung Apache. Okay? And after natin siya ma-start, then pwede na tayo magsimula mag-code. So, ito lang ang magiging best friend natin, si Laragon. Kailangan naka-on yung Sublime Text and also, syempre, yung ating browser. So, bubuksan ko ngayon yung test. So, right-click, www, and then open ko yung test para makita lang natin. So, ito yung ating test. Ngayon, i-split screen ko para magkakitaan lang o para mas madali lang nating maintindihan kung paano ang PHP. So first, pag-usapan natin yung standard PHP syntax. Last video, pinakita ko sa inyo na nagprint tayo ng hello world gamit yung delimiter na PHP and then naglagay tayo ng echo and then hello world. Now, i-zoom ko lang to para mas makita ninyo. Hilahin lang natin to ng konti para mas malaki yung working space ko. Ngayon, pag-usapan muna natin kung anong ibig sabihin ng mga delimiters. So, delimiters. Delimiters ang tawag natin dun sa PHP tag kung tinatawag ng ibang developer. Ang PHP tag is an opening less than symbol question mark PHP. So, itong part na to is yung tinatawag nating beginning delimiter. Or parang start tag, start delimiter, pwede ring start para mas madali. And then, para isara natin yan, kailangan natin gumamit ng question mark and then PHP. Ito naman yung ating closing or end PHP delimiter. So, kaya, again, para makapag-start tayo ng delimiter, kailangan nating umpisa niya ng less than, question mark, and then PHP. Tapos, we will going to press line break several times or enter and then ganito natin siyang isasara. Anong ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito, lahat ng code na nandito sa loob ng PHP tags or PHP delimiters, okay, mas prefer ko yung PHP delimiters, lahat ng ilalagay nyo dito ay dapat PHP codes. So, walang ibang mahalong code dun sa loob ng delimiters kung hindi PHP code. Para siyang block, okay, na lahat ng nandun sa loob ng PHP delimiters na to ay block of PHP codes. So, that's the first thing. Ngayon, ang ginawa lang natin last time is nag-open and close lang tayo ng delimiter kagaya nito para sabihin na ang ilalagay nating code sa loob ay PHP. Bilang patunay, kung sakali na, buburahin ko lahat to, nag-type ako ng hello sa labas, sinave ko to, okay? By the way, kapag nag-save tayo ng file this time, much better siguro. Ganito yung tamang process na guluhan na ako. Right-click. Yung kasing kanina, ibabrowse mo pa. Pero para hindi na tayo mag-browse kung saan natin isi-save, you can take a right-click do sa folder and then new file, which is ito yun. And then, ito yung hello. Pag sinave ko yan,
automatic nandun yan dun sa directory, which is mas madali. Papangalanan natin tong first_php_file.php. Always put the file extension .php dun sa dulo ng ating mga file para alam ng web server o ng Apache na PHP file yung ginagawa natin. Ngayon, since sinave ko na to as first PHP file at hindi index, kapag ni-refresh ko yung ating test.test, okay, or localhost para sa mga SAMP users or WAMP users, may makikita tayong file. In reality, we don't want na makita to, no? Pero since nandun pa lang tayo sa mga initial lessons natin, so okay lang na makita yan. So, i-click natin to para i-load yan ng Laragon. So, meron tayong hello na nakalagay. Ngayon, this only proves na nakapag-type ako ng typical na text sa labas. Ngayon, kapag nag-open ako ng delimiter, kagaya nito, at dito ko tinype yung world, okay, which is like this, at sinave ko to, okay, kapag ito ni-refresh ko, aasahan natin na mag-error yan. So, nag-error siya. Ang sabi niya, unexpected, exclamation, dahil ang exclamation is not pagdating sa PHP. So, actually, kahit tanggalin ko yan, no, at sinave ko yan, ang sasabihin naman niya is undefined symbol or undefined constant, which is world. So, nag-error siya. Naglagay lang naman ako ng text doon sa loob. Nag-error yan kasi hindi to valid na PHP code. So, para makapag-print tayo ng text sa screen, although meron tayong formal lesson para dito, gagamitin natin yung command na echo. Okay? So, sa loob ng single quotation mark, yung echo, ito yung katumbas sa Java ng system.out.print. Okay? Kung sa Python naman, ito yung katumbas ng print. Mas maikli, hindi, actually pares lang ang echo at saka ang print. So, dito tayo pwede mag-type ng world sa loob ng single quotes para hindi siya mag-error. Also, huwag niyong kalimutang ilagay yung semicolon. Pag nakalimutan yung semicolon sa lahat ng programming language, alam nyo na mag-error yan. So, kapag ni-refresh ko to, eto ngayon yung ating hello world. Yung nandito sa labas, that is just plain HTML. Lahat ng nandito sa loob, lahat yan ay PHP. Nagkakaintindihan. So, actually, pwede ako maglagay ng exclamation doon sa labas. Okay? Hindi yan magkakaroon ng problema kasi nga, ito at saka ito ay nasa labas naman ng delimiter. Pero lahat ng ilalagay nyo sa pagitan ng beginning PHP at closing PHP tags dapat ay valid na PHP codes. Okay? So that is our first lesson, the syntax of PHP. Next, paano naman tayo mag-embed ng PHP sa loob ng HTML code? Ito yung isa sa mga gusto ko sa code editor kagaya ng Sublime. Meron tayong ability na makapag-create ng boilerplate na HTML structure. So, how do we do that? We just have to type HTML, okay, and then we press tab. So, after nating ma-press yung tab, ako pinress ko siya ng twice, no? At lumitaw to, meron na tayong HTML boilerplate. Hindi nyo na kailangang i-type to. Ngayon, this is HTML, okay? Now, ang tanong, paano ba natin ipinapasok or ini-inject ang PHP sa HTML? Kasi no, FYI, ang PHP ay actually ini-embed lang sa loob ng HTML code. Paano sir? Kunwari, kung sa loob ng body yung gusto mong mangyari, you can actually open PHP delimiters dun sa loob ng body. And then, remember, tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, lahat ng nandito sa labas ng PHP delimiter, yung before and after, lahat yan HTML. Pero lahat na nasa loob ng PHP delimiters should be valid PHP code. Typically, hindi ako nag-i-inline. Kung alam kong marami akong code na ilalagay, then, kagaya ng tags sa HTML, binebreak ko yan dun sa gitna. Okay? So, ganito lang mag-embed ng PHP doon sa ating HTML. So, pakita natin, halimbawa, ibabalik lang natin yung text na echo or print out nung hello world. And then, save. Kapag ni-refresh ko yan, ito pa rin yung hello world. Ngayon, ang question, sir, paano kung gusto ko na heading tag yung hello world? Pwede ba yon? Pwede. Kung gusto mo na heading tag yan, doon sa ilalim ng body, pwede ako mag-open ng H1 at pwede kong isara yung
heading tag mula dito. Okay? So, if I did this, tatab ko lang yan. Remember, in HTML, proper tabbing lang, no? Ang kailangan para mas madali mabasa yung code. So, if I hit refresh, then we have an H1 tag na naka hello world. What else? Paano naman kung halimbawa gusto mo na yung hello ay naka-bold, okay? And yung world ay hindi. Ibig sabihin, magpapasok tayo ng HTML directly doon sa ating PHP. Okay? Paano yon? So, remember, kung kailangan nating maglagay ng HTML tags sa loob ng PHP delimiters o sa loob ng PHP block rather, kailangan nakapasok lang yan sa loob ng echo. And remember, hindi lang basta sa echo kasi baka sabihin nyo, dito ako mag-declare ng bold tag. Hindi. Kailangan, nandun yun sa loob ng single quotes, kagaya nito. Halimbawa, lalagay ko dito yung bold tag at isasara ko dito yung bold tag. Kagaya niyan. So, i-resize lang muna natin to ulit para mas magkasya siya. Save. And then, hit refresh. Hindi ganong noticeable. Palitan natin to ng underline tag para mas makita ninyo. And then, you hit save. Ito siya ngayon. So, ganito lang tayo naglalagay ng HTML tags sa loob ng PHP. Kailangan nakapasok lang siya sa loob ng echo. Okay? Next, meron pa akong gustong ipakita sa inyo. Kahit saang part pwede nating i-inject ang PHP. Halimbawa, meron tayong declaration kunwari dito sa taas. Kunwari dito. At magdi-declare ako ng isang variable. Although wala pa tayo sa variable. Pero para lang may idea kayo na kunwari color. At yung color ay sinet ko kunwari into green. Okay? Para lang may idea. Pero i-discuss pa natin to in further. Ngayon, paano kung yung body, BG color, gusto mo na dynamic? Pag sinabi kong dynamic, depende doon sa kung anong color yung sinet natin sa PHP, yung magiging kulay ng background. So, pwede ba tayong mag-inject ng PHP delimiter sa loob ng attribute? Attribute kasi natin to, 'di ba, sa HTML, hindi siya sa loob pagitan ng tags. Sa lahat ng part ng HTML, pwede nyo ipasok ang PHP delimiter kagaya niyan. Napansin niyo no, ipinasok ko sa pagitan ng double quotes na value attribute o value ng attribute na BG color. Pwede ko ngayon ditong i-echo yung laman ng variable na color, and then if I did this, I hit save and then hit refresh, then I have a background color na kulay green. Ngayon, marami na akong pinaggagawang PHP codes dito. Ito yung isang bagay na gustong ipakita. Kapag nag-right click, view source tayo, mapapansin ninyo, walang nakalagay dyan na PHP code. Paano nangyari yun, sir? Diba, may dineclare kang variable na color, meron siyang value na green, meron din ako nakalagay na echo and then hello world and so on. Pero nung nirun ko naman siya, tama naman. Pero nung nag-view source ako, hindi ko siya nakita. Kasi nga, gaya doon sa explanation natin during our previous lesson, no, in-explain ko sa inyo, isa pang mabilis ng explanation na, kunwari, ikaw si client, no, remember, ikaw bilang client, ito ngayon sa reality, ito ngayon yung client. Ito, no. Ngayon, si client, kapag yan, gumawa siya ng HTTP request, magkoconnect yan kay internet. So, si internet. Pero ngayon, wala tayong internet na emulator. Pangit yung drawing ko, pasensya na. So, ngayon, ang nangyayari dyan, locally, no, imbis na sa internet siya nagkoconnect, ang goal lang naman natin is makakonect dun sa tinatawag nating web server. Tama? Web server. Pero, ang web server natin ngayon is actually ito, si Laragon. Ibig sabihin, wala sa kwento si internet. Ang totoong nangyayari dito, pero ine-emulate lang natin, no? Alam niyo naman siguro ang ibig sabihin ng emulator. So, kunwari lang na tayo yung client at meron tayong web server which is in a form of Laragon. Sorry, pangit ako mag-drawing. So, web server. Si client in a form of browser, ko-connect yan dun sa web server. Ngayon, si web server na si Laragon, siya yung nag-compile o nag-i-interpret rather ng source code natin sa PHP. So, kapag ka nag-request tayo o ni-request natin yung web page na to, which is test.test/first
php_file.php, ito yung URL. Kapag fire up natin yan, tulad ng sinabi ko sa inyo last time, yung client gagawa ng HTTP request. Pagdating kay web server, hahanapin niya yung file na yon, which is ito yon. Ang gagawin ngayon ng Laragon o yung web server is i-execute niya ngayon to, interpret niya. Nag-declare siya ng variable na color na merong value na green, at dun sa loob ng BG color, sinet niya yun na green. So, ibig sabihin, merong text na green na pupunta doon sa pwesto kung saan nakalagay ito. So, yung green na to, yun yung magiging laman kapag ka ineko mo yung color variable. Ngayon, meron tayong H1. Sabi niya, meron tayong PHP dito. So, i-interpret natin to. And then, nag-print siya ng hello world na merong underline dito. Pero ang return niyan, tulad ng sinabi ko sa inyo last time, is HTML. Pagkatapos niyang matapos yung execution, ang balik ng web server sa inyo, tandaan nyo, is in a form of HTML. May iwan lahat ng PHP code sa web server at ibabalik ngayon yan dun sa client at i-render yan ng mismong browser. So, yung render yan, pag ni-render niya, ganito yung magiging itsura niya. Kaya sa view source, ito yung isinoling value ng web server. Meaning, hindi nakokopya o natatamper yung mga PHP code natin. May iwan to doon sa server. Naintindihan na? So, in-explain ko lang siya ulit, no, para mas naintindihan nyo siya. Which is ngayon na ina-apply natin siya. So, dapat mas naintindihan nyo kung bakit wala kayo nakikitang PHP codes dyan. Meron pa nga, although wala pa tayo dito, pwede akong gumawa ng for loop. For example, for I is equals to 0, and then $i is less than or equal to or less than 10, and then I have I plus plus. So, actually, pwede ko tong i-loop para lang makita ninyo, nag-perform ako ng looping, at pag ni-refresh ko to, by the way, maglalagay ako ng break tag dito para hindi siya magdikit-dikit. So, Sublime pala, mapapansin ninyo, kapag may bilog dun sa taas, ibig sabihin, may ginawa kang changes, hindi pa siya na-save. Pag sinave mo yan, dapat mawawala siya. So, pag ni-refresh ko to, then, maglalagay ako ng 10, and then pag sinave ko yan, at ni-refresh ko to, may mapapansin kayo 10 hello world. Dito, meron akong looping, pero kapag nag-view source ako, ang makikita nyo lang dyan ay 10 version ng ganitong klase ng HTML code. Okay? So, hopefully, nagkakaroon kayo ng idea kung paano ginagamit o nag-work yung PHP. Pero again, for the meantime, lahat ng mga yan ay itatackle din natin once we get there. Pero, including looping, wala pa naman tayo sa looping. So, wag nyo munang ganong problemahin yung looping statements. Okay? Actually, kahit nga itong BG color, yung declaration ng variable, supposed to be, hindi ko pa yan ipapakita. Pero, para lang meron kayong idea, kaya ginawa ko yon. Next is, pag-usapan naman natin, paano tayo gumawa ng comment sa PHP. Review. Sa HTML, ganito tayo mag-create ng comment. Less than, exclamation, hyphen, hyphen, and then sa loob nito, doon natin ilalagay yung mga comments. And then, para isara siya, that is hyphen, hyphen, and then close greater than sign. This is the comments sa HTML. Now, how do we do this in PHP? Dalawa yung way para makapag-create tayo ng comment. As always, alam nyo na to sa Java, / is for single line comments. Okay? While, or single line comment, rather, tingnan natin S, and / asterisk slash is para sa mga multi-line comment. So, ibig sabihin, kung gusto kong i-comment yung echo, copy-paste lang muna natin na maraming beses. 2, 3, 4, 5 para masaya. Pag ni-refresh ko to 5, kung gusto kong i-comment yung una, you can just have / doon sa unahan, then commented siya. Paano naman kung multiple? Pag multiple, / asterisk, and then kung saan mo siya gustong matapos, asterisk, and then slash. That is how we comment in multi-line. So, refresh. Isa na lang ngayon yung nandito. What else? Ang last topic natin, kung di ako nagkakamali, would be case sensitivity sa PHP. PHP is case sensitive. Ibig sabihin,
balik natin dito, kung nag-declare ako halimbawa dito ng variable na kunwari color at sinet ko to for example into blue naman this time. Ngayon, gusto kong i-print for example yung value ng variable na color. Okay? So, pag ni-refresh ko to, may makikita tayo ditong blue. Paano kung ginawa ko tong capital? So, color, this one, and this one are not the same. Kapag ni-refresh natin yan sa browser, mag-error yan kasi hindi naman natin dineclare yung variable na color. So, magiging maselan siya pagdating dun sa part ng case sensitivity, which is alam nyo naman yan kasi sinabi ko naman sa inyo dati na ang PHP is very similar dun sa syntax ng Java. So, case sensitivity, you have to take note doon. Ang small ay small, ang capital ay capital, ang mga camel case ay camel case, at ang mga kung gumamit ka ng Pascal case, then you should also call them in Pascal case. Okay? And that's the end of lesson 3. Thank you very much for your time, and I'll see you on our next lesson. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also, hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much, and I'll see you on our next video.